Isang mapagpala at maligayang araw sa ating lahat. Ang Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining o NCCA na pinangungunahan ng isa sa mga alagad ng sining at tagapangulo na si Arsenio J. Lizazo, kasama ang pinagpipitagang Commissioner ng Komisyon sa Wikang Filipino, Dr. Arthur P. Casanova, kaysa ang buong bansa sa pagdiriwang ng malikhaing kasiningan, gawang kamay man o gunitang isip ng mga makasining nating mamamayan sa buong kapuluan ngayong buwan ng Pebrero. Ngayong taon, inilalatag ang temang Sining ng Pag-asa para sa pagdiriwang ng Pambansang Buwan ng Sining. Ang inyo pong lingkod ay si Professor Merilet Lopez Londoño, ang makakasama po ninyo sa palatuntunang ito. Upang formal nating simula ng palatuntunan ito na may pamagat na Tanghal Tula, magbigay-pugay tayo sa watawat ng Pilipinas, kasunod ang papuri at pasasalamat sa Poong May Kapal na pamumunuan ni Dr. Melanie L. Golosinda mula sa Departamento ng Filipino, Kolehiyo ng Arte at Letra, Pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi. Bayang magiliw, pelas ng sinanganan, anak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisilip. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mabaga, nilagang tulad, awit sa paglayang minamahal. Pag-islap ng watawat mo'y tagumpay na nanininig. Ang bituin at araw niya kailan pang mali magdidilim. Lupa ng araw ng ating pagsinta mo'y langit sa piling mo. Aming ligaya na may mga pirang mamatay ng dahil sa'yo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama sa langit, sa iyo nagmula ang lahat, ang aming buhay, kakayahan, talino at mga bagay na aming tinatamasa dito sa mundo. Sa iyo rin nagmumula ang aming lakas upang aming malampasan ang mga pagsubok na naranasan at nararanasan, lalo na ng pandemyang kinakaharap namin hanggang sa kasalukuyan. Ama, ang araw na ito ay ang aming pagdiriwang ng buwan ng mga sining, kung saan na ipamamalas dito ang iba't ibang talento at kakayahan na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Naway ang mga layunin nito na kilalanin ang sining bilang pinagmumulan at pagpapahayag ng pag-asa, tulad ng ipinapakita sa malikhaing paraan ng pagtugon namin sa mga epekto ng pandemya, natural na kalamidad at iba pang panlipunang realidad. Gayon din ang papel ng sining sa pagpapabuti ng aming buhay sa komunidad bilang mga Pilipino ay matagumpay namin matamo. Salamat po Ama sa mga natatanging biyaya ng sining na iyong ipinagkaloob sa aming lahat. Ito ang nagiging paraan ng karamihan sa amin upang matugunan ang anumang pagsubok na naranasan o nararanasan pa. Gabayan mo rin po kami upang lubos naming malinang at maibahagi ang sining na ipinagkaloob mo. Sa iyo ang kalwalhatian at pagsamba, Panginoon naming Diyos. Sa pangalan ng inyong anak, aming tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat Dr. Melanie L. Golosinda. Upang bigyang kulay naman ang palatuntunang ito, tunghayan natin ang presentasyon na inihanda ni Professor Jonathan N. Navarra mula sa Departamento ng Humanidades. Magandang umaga. Ako si Jonathan Navarra, kasalukuyang mag-aaral ng literatura sa Bicol University Graduate School at ito ang aking talaga.
Halatang sinungaling, pa nga ay gumigiling, sa debate umurong, may kaso at nakulong. Debate iniwasan, sa interview lumiban, bigkas ay ulit-ulit, pa nga ay nagngingit-ngit. Ina ay nahatulan, bagsak ay sa kulungan, 2 kasong hatol, sa kulungan ginugol. Ama niya'y gahaman sa pera at posisyon, at ang kapangyarihan kanya nang inambisyon. Magkaisa ang tugon sa mga katanungan, magkaisa ang tugon sa isyu ng bayan. Iboboto mo pa ba kahit ninakawan ka? Iboboto mo pa ba kahit sinungaling siya? At narito ang isa pang tanaga na aking isinulat noong nakaraang taon sa kasagsagan ng issue sa PhilHealth. PhilHealth sa Pilipinas, nagnakaw at nandugas. Bilyong pera binulsa, bilyong pera nasa na. Maraming salamat, Professor Jonathan Navarra, sa iyong napakagandang presentasyon ng samot-saring tanaga. Sa puntong ito, atin namang tunghayan ang isang pagtatanghal mula sa mag-aaral ng BS Ed 4, Majors sa Filipino ng Kolehiyo ng Edukasyon, na si Ginoong Nico J. Mirando. Doon sa amin ay may panaderong sakdalang kahambugan. Sa pag-aakalang higit sa laman ay ihahandog nito ang hangad na linamnam ay inalay ng madla ang lubos nilang kalooban. Nagalak ang lahat pagkat mayroong bagong nagpakilala sa kanilang mga dila. Tinangkilik ang tinda. Pag-asa may sumilip. Mapupunan din sa wakas ang lakas ng kalampag ng sikmura. Ngunit nagsimulang umpis ang mga tinapay. Nalasap ng madla ang hilaw at hangin ng panluloko. Nilisan maging ng alat, ng tamis, ng sarap, ng kanilang pag-iisang lasa ang huwad na pangako. Hangal ang panadero para isiping piniit na niya ang panlasa. Matagal ang paghurno, kaya't marapat ay batid na niyang kaunting darang pa sa lagablab, ay sakalang niya magsisilayan kung paano mag-alsa ang masa. Ang panadero at ang proseso ng paghurno ng inyong lingkod. Maraming salamat, Ginoong Nico J. Mirando, sa iyong napakamalikhaing presentasyon. At sa bahaging ito ng ating palatuntunan, upang bigyan tayo ng inspirasyon at mensahe, buong kasiyahan na makasama ang pinagpipitagang pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pananalapi ng Pamantasan ng Bicol, Attorney Joseph L. Bartolata. Sa ating pinagpipitagang dekano ng Bicol University College of Arts and Letters, Dr. Leticia M. Lopez, Direktor ng Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Evelyn C. Olikino, mga pinuno ng iba't ibang opisina, mga mag-aaral, mga kapwa ko lingkod bayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Tuwing buwan ng Pebrero ay ipinagdiriwang ng ating bansa ang pambansang buwan ng mga sining. Ngayong taon, sa gitna ng pandemya at sa nagaganap na giyera sa Europa, ang tema ay napakapayak, subalit malalim ang kahulugan. Sining ng pag-asa. Mga kaibigan, sa kasalukuyang panahon, ang teknolohiya ay malawakang ginagamit ng halos lahat ng tao, lalong-lalo na ang mga mag-aaral. Gayunpaman, ang pagbibigay ng importansya sa larangan ng sining ay unti-unting lumiliit dahil sa mga taong tumatangkilik sa paggamit ng teknolohiya at social media. Subalit alam ko hindi magtatagal, tiyak na magagawa ng paraan para magamit na mekanismo ang teknolohiya at social media sa pagpapalaganap ng mas malalim na paghanga sa anumang uri ng sining. Ang sining, ayon sa Webster International Encyclopedia, ay ang kagalingan
sa pagbuo at paggawa. Ang sining ay tunay na mahalaga, tulad ng kulay na nagbibigay buhay sa lipunan. Buhat sa puso at isipan na siyang humuhugis ng imahinasyon ng sangkatauhan. Magiging walang halaga ang ating ginagawa kung walang sining na siyang nagpapaganda nito. Ang sining ay nagpapaganda ng pamumuhay sa maraming paraan. Pinauunlad nito ang personal at akademikong tagumpay sa simula ng edukasyon ng isang bata hanggang sa panahon ng pagiging adulto at sa larangan ng kanyang karera. Ayon sa isang pag-aaral, ang nasa paaralang elementaryang mga estudyante na nakikibahagi sa programang musika ay may mataas na marka sa pagbabasa, matematika, wika, at sa pangkahalatang pagsusulit na napagtagumpayan. Ang mga estudyanteng nag-aaral ng sining sa mataas na paaralan ay nakakakuha ng matataas na marka. At ang mga estudyanteng nakikibahagi sa sining pang-estudyo ng mga kurso ay nagiging mahusay sa pagsusulat at bokabularyong kasanayan. Ang ganitong mga tuklas ay nagsasalungguhit sa kahalagahan ng sining sa positibong paghubog sa buhay ng lahat ng tao, kasama na ang may mga kapansanan. Dahil ang sining ay walang katapusan at walang limitasyon na larangan, ang mga taong may kapansanan ay malaya sa paghahayag ng kanilang sarili na walang pisikal, sosyal o pag-uugaling mga hadlang. Mga kaibigan, ang sining ay maituturing ding pandaigdig na wika na may kakayahang pag-isahin ang lahat ng sangkatauhan. Kaya mas nararapat na paigtingin ang pagpapahalaga sa sining sa maliit o malaki man na pamamaraan, lalo na ngayon na tayo ay nasa gitna ng pandemya at giyera sa Europa. Ito ang masasabi nating sining ng pag-asa. Maraming salamat po at sa muli, isang magandang umaga. Maraming salamat, Attorney Joseph L. Bartolata, sa pagbibigay ng inspirasyon sa aming lahat at sa pagbabahagi ng mga kuntil-butil ng kaalaman upang mas mapayabong ang ating sining at kulturang Pilipino. At ang ating susunod na magtatanghal ay nagmula rin sa BSED 4, Major sa Filipino. Salubungin natin ng isang virtual na palakpakan si Binibining Cristel A. Ramirez sa kanyang pagtatanghal na may pamagat na diskarga. Ang lahat ng problema ay may katapusan. Katulad ng ulan na panandalian, katulad ng kalsadang may hangganan, katulad ng hindi nagtatagal na kadiliman. Sa panahong tayo'y lubos na nanghihina, naging mas matatag ang ating kasangga. Pinalakas tayo ng ating pananampalataya sa pagharap sa kalabang hindi nakikita. Tinupok man ang ating mga sariling plano, subalit nag-aalab pa rin ang pagtulong sa ibang tao. Malalim man ang sugat, maghihilom pa rin ito. Ang peklat ay tanda lamang ng hindi mo pagsuko. Kaya ang hiling ko, na kapag natapos na ang krisis na ito, sana'y isauli na ang kandilang matagal nang umuupos sa iyo, kandilang nauupos dahil sa galit at panlulumo. Magpatawad. Wala nang oras upang magpalibing pa sa suklam. Sana kapag natapos na ang krisis na ito, huwag mo nang sayangin ang bawat segundo. Hindi sa lahat ng oras pabor sa iyo ang mga kamay ng relo. Magpahalaga. May mga pangyayaring hindi sa iyo ang pasya. Kaya kapag natapos na ito,
Sana'y tapusin mo na rin ang mga bisyo, mga basyo ng alak at sigarilyo. Isalba ang buhay mo. Wala nang lugar ang pagsisisi sa taong matigas ang ulo. Hindi lang tayo nakikipaglaban sa pandemya, kundi sa samot-saring emosyon na sa ating puso ay hindi makawala. Subalit, buo ang aking pagtitiwala na tayo'y magtatagumpay sa ating pagkikidigma. Diskarga ni Cristel Ramirez. Maraming salamat Binibining Cristel Ramirez sa iyong natatanging pagtatanghal. Sa puntong ito, upang bigyan ng kulay ang ating palatuntunan ay tunghayan natin ang inihandang presentasyon ng mga piling propesor ng Departamento ng Filipino, Kolehiyo ng Arte at Letra. Mga tulang bayan, mga bulong, kasabihan, salawikain, bugtong, mula sa panahong sinauna, mga magagandang kaisipang sinasalita, binigkas, natandaan, nagpasalit-salit sa bibig hanggang mahambahan ng kataupang Pilipino, mga tulang bayan. Pag hindi ukol, hindi bubukol. Salawikain, may sinasabing katotohanan na tuklasan at napatunayan ng karanasan. Naging ukang bibig, isang tagapagpaalala ng katotohanan upang maiwasan ang pagkakamali. Magpaalalahanan tayo. Sa Diyos ang awa, sa tao ang gawa. Masiyahan ka sa loob ng Diyos, at ang ligaya mo ay magiging lubos. Ang sala ng tao ay ibaman sa lupa, tinig na sisingaw na walang pagkagulang. Sa Diyos ka manalig na hindi makakain. Walang paano ng tuwa na di sa hirap nagmula. Walang ligaya sa lupa na di dinidig ng lupa. Pag madaling pinipon, madali rin matatakot. Ang naglalakad ng mga tuloy, kung matigit ay malalim. Ang maaabot sa paupo, huwag nang kunin sa patayo. Ang nagmamahulog na walang alam, ang nakatamoy kahihiyan. Pantas naman din ang aham, mayroon ka rin hindi alam. Kung ano ang kamulatan, siyang pagkakatandaan. Kung aakyat ka man mahulog naman, mabuting salupay kumulog na lamang. May mabuting mapait lang naman. May mapait namang di masamang kayo. Ang gawa sa pagkabata, dala hanggang tumanda. Ang mabait na anak ay ligay ng ama, ang sarbaring anak ay kurus na ina. Kung ikaw ay may ibinitin, mayroon kang titimalaan. Kapag sama ang inanin, naging makain. Kung ano ang kamulatan, siyang ang nakakandaan. Anak ng palayawin, pagulang ang patatagisa. Mabuti pa ang nag-iisa kaysa may masamang barkada. Ang pagsasabi ng tapa ay pagsasama ng paluwa. Tuso man daw ang matching na paglalalaan din. Gaan ang narunong ang matching pa rin. Huwag kang magdalas-dalas at baka ka magpihas. Bayaan mo magdalas-dalas para magulas. Kung ano ang bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Yang mga bukang bibig, walang kinalaman sa tambok ng dibdib. Magbiro ka na sa lasing, huwag lang sa bagong gising. Iyan sobrang kalasingan, masarap katukan. Ang sa iba'y ginawa mo, siya rin gagawin sa iyo. Pag masama ang ginawa sa iyo, basagin mo ang ulo. Imasto ang kamalian sa halip na pagtawanan. Yang mga kamalian ang masarap pagtawanan. Kapag hangin ang itinanim, bagyo ang aanihin. Hindi halaman ang hangin, hindi pwede itinanim. Kung ano ang lakad ng alimango matanda, siya rin ang lakad ng alimango bata. Kay bata ay matandang alimango, huhulihin at iluluto ko. Ang limon sa pinanggalingan, hindi makararating sa parorokonan. Ang paligang limon sa pinanggalingan, mababangga, mababasagan ang mukha. Ang tao walang kibo, nasa loob ang kulo. Pag walang kibo ang tao, walang laman ang kulo. Ang tao masalita, kulang sa gawa. Ang tao maraming ginagawa, walang panahon magsalita. Pagkasarap-sarap man ang bayabas, hindi namumunga ng mansanas. Sa'yo na ang bayabas, basta akin ang mansanas. Ang
suotan man ang abito ay kalabawit, hindi magbabago. Ang magsuot sa kalabaw ng habito, pigong sinusunod. Ang matching, damitan man ang sula, matching pa rin ang mukha. Iyong matching, matalino, hindi gumagaya sa iyo. Ang hiram na damit, kundi maluwag, masikip. Bihirang ng kasuotan, yung kasuka ang hirapan. Ang lumakad ng matuloy, masakit na ng tiyan sa pagpipigil. Ang lumalakad ng marahan, kung matinig ay mababaw. Ang lumalakad ng marahan, buntat mabigat ang tiyan. Pag ikaw ay nagpaparaan, pararaanin ka naman. Pagparaan ka ng paraan, malamang na ikaw ay kapakan. Ang seryoso ay gawing katatawanan ng walang pagsisisihan. Sa usapang kabandalan, walang pakinabang. Ang magandang prinsipan, hindi dapat pagtawanan. Dapat ang hinihin, tandaan at gawing panuntunan. Bigyan natin ng virtual na palakpakan ang mga piling propesor ng Departamento ng Filipino sa kanilang natatanging presentasyon. Mula naman sa isang mag-aaral ng BS Ed 4, major sa Filipino, ang kasunod na magtatanghal ng kanyang inihandang presentasyon na may pamagat na sa kalye ng San Juan. Malugod nating tunghayan si Binibining Joanna G. Barbacena. Sabi nila, bawat kalye ay may iba't ibang storya. May telang lula ng sanggol na hinulog sa bambang, bubong na ginagawang daan daw ng aswang at mga nakahilerang bangkay na biktima ng pagdalaw ng buwan. May samot-saring kwento sa libu-libong iskinita, kalye at daan. Ngunit ang hindi ko makakalimutan sa lahat ay ang kalye ng San Juan. Wala ritong sanggol na nakabalot sa puting tela. Walang aswang at walang nakahilerang bangkay, ngunit may dumaraing. May gustong lumipad, lumaya at mag-aklas sa tila pamatay na nakahilerang ilaw masyadong maliwanag. Sapat ng pagkasilaw upang ang daan ay hindi na nila kaya pang maaninag. Sa isang sulok ng kalye may pader na tila pinagtibay ng mga marka. Tulad baga ng kung paano raw pinagtatatag ang kahabaan ng tulay gamit ang sariwang dugo, ngunit hindi ito marahas o matalim, hindi nabahira ng mapaniil na sandata, bagkos ay lantad dito ang matahimik na pakikibaka. Habang ang lahat ay sumisigaw sa kalsada, ang pader ay lumuluha ng pinta, tinatabunan ng iba't ibang kulay ang dahas ng kulay pula at sa pagsapit ng umaga. Kasabay ng pagpatay ng mga nakasisilaw na ilaw ay ang paglantad ng mga buhay at pangarap na ininaraing ng lipunan. Walang kamuwang-muwang ang pader na magsisilbi siyang kanbas sa mapusok na kapalaran ng kalye. Daluyan ng pag-asa at paglaya ng mga dilang pilit binubusalan. Walang naisasambit, ngunit may naipapaabot na mensahe. Sa kalye ng San Juan. Maraming salamat Binibining Joanna Barbacena sa iyong presentasyon. Sa bahaging ito ng ating palatuntunan, ating tunghayan ang isa namang presentasyon na mula kay Ginoong Danny L. Lozada, isang mag-aaral mula sa AB Literature 3A. Isang maligayang araw po sa bawat isa. Ako po si Danny Lozada, kumukuha ng kursong Bachelor of Arts in Literature sa College of Arts and Letters. Bago po ang lahat ay nais ko po kayong batiin ng maligayang buwan ng sining. At bilang pakikiisa sa pagdiriwang na ito ay nais ko po kayong handugan ng isang tula na isinulat ko kumakailan lang. Ito po ay kabilang sa koleksyon ng mga tula na pinamagatan kong Ang Buhay, Pag-ibig at Pandemya. Sapagkat naniniwala po akong ang sining ay mananatiling buhay magpakailanman, mananatiling simbolo at susi ng pagbabago at pag-asa ng ating bayan. Ang pamagat po ng tulang ihahandog ko ngayon ay Paglisan. Ito ay isang malayang tula na pumapatungkol sa pag-ibig.
3 metro ang ating pagitan. At hindi na natin magawang humarap sa isa't isa. Pagluha natin hindi na mapigilan, sa likod ng bawat hakbang papalayo ay naglalaho ang anino ng pag-asa. Sapat na ang mahigpit na yakap at matulis na sulyap sa mga mata nating pilit na nangungusap. O anong tamlay sa pakiramdamang bitawan ang kamay ng taong kay tagal mong hinawakan ng mahigpit at patuloy kang kumapit kahit ang paglasay mapait at isakripisyo ang sariling kaligayahan. Sa espasyo ng layo nating dalawa ay naranasan kong humakbang pasulong at malaya. Ito na ang mga huling yapak na maririnig mo sa isang taong buo na ang isip sa pagpapasya at saluhin lahat ng ambon sa gabing makulimlim at wala ni isa mang bituin na sisilip at ngingiti sa atin. Ito na ang huling pagkakataong kakargahin natin ng panghinayang sa biyahe. Masyado nang mabigat ang bagahe at hindi na tayo umaabante. Pakaingatan mo nawa ang ating mga gunita. Ilagay sa iyong mga bulsa. Matutong tahiin kung sakaling mabutas pa sa likod ng masalimuot nating istorya. Huwag ka na sanang lumingon at magtagal pa. Habulin natin ang mga sandaling nawala ng di magkasama. Hindi lahat ng paghihiwalay ay may kaakbay na lungkot at trahedya. So, yun lamang po. Sa muli ay nais ko kayong batiin ng maligayang buwan ng sining at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat, Ginoong Danny Lozada, sa iyong natatanging pagtatanghal. Gaano nga ba natin pinahahalagahan ang ating sining? Narito ang isang presentasyon na may pamagat na Sining, Simula ng Ningning, na sinulat ni Binibining Zaira May Arcos, na itatanghal ni Binibining Dayan Mendez mula sa Kolehiyo ng Edukasyon BSED 2 Major sa Filipino. Sining, Simula ng Ningning, mga salita ni Binibining Zaira May Arcos. Masdan niyo ang kalangitang niyayakap ng mga tala. Nagniningning sa gabing puno ng alaala. Ngunit may mas magandang tanawin kang makikita. Ito'y mga kumikinang ng mga pangarap at pag-asa. Dito nag-umpisa ang panibagong umaga, upang isa't isa ay ating makilala. Nag-aalab ang sa ati bumubuhay. Nagsimula at sumibol upang maging tulay. May mga ningning tayong nakikita. Kung minsan nga ay nagsisimula ito sa gabing pinupuno ng liwanag ng mga tala. Madalas, ang ningning ay nagsisimula sa sinag ng araw. At mayroon ding mga ningning na maaaring hindi pa rin natatanaw. Kapag naririnig ang ningning, ano ba ang naiisip mo? Ito ba'y ang mga tala, ang buwan, o ang kislap ng mga mata mo? Gaya mo rin ba ang sining na nagbibigay ng pag-asa? O isa ka pa ring sawing umaasa? Sa patuloy na pag-ikot ng mundo, tila marami na rin ang naranasan nating pagbabago. Ikaw ba, katotoo? Naranasan mo na ba ang mga pagbabagong ito? Hindi kasi maintindihan kung ano ang gustong ipahiwatig mo. Para kang abstract. Hindi kita maintindihan, ngunit sa isipan, ika'y tumatatak. Isa kang magandang larawan na kinulayan ng mga mata kong nagsisiulayan. Masasabi kong ika'y obra maestrang nagniningning sa harap ng aking mga mata. Ang katangi-tanging may kulay sa exhibit na walang buhay. Ang pag-asa mong dala ay ipininta gamit ang sayang dala ng puso at nag-uumapaw na ligaya. Ikaw ang pinakamagandang sining na nasilayan ng aking mga mata.
ang nagdala ng ligaya sa kumukupas kong pag-asa. Aking sining, ika'y nagniningning. Alam mo ba yun kung gaano ako nahuhumaling? Sa bawat di kasakdalan na aking nasisilayan, puso ko'y nagliliwanag, mas lalo akong nabubuhayan. Isa kang obrang puno ng palamuti. Bawat detalye sa iyo ay nagbibigay sa aking tiyan ng kakaibang kiliti. Bawat figura, bawat linyang iyong taglay, tila isang pag-asang sa akin ay kumakaway. Hindi ako nagbibiro. Dahil sa pagbilang ko ng 1, 2, 3, hindi nawawala ang ganda ng liwanag mo. Bawat pitik, bawat hugis, kakaiba ang ningning na dala mo. Sino ba ako para tumanggi sa isang tulad mo? Hindi ba't isa kang estranghero sa karamihan noon? Dahil hindi nila maintindihan ang tumatakbo sa iyong pagkatao, na kung minsan ang dali mong basahin, napakaganda at ubod ng ligaya. Ngunit madalas ay walang nakakaintindi sa iyo, walang naniniwala at hindi mabasa ang iyong pagkatao. Naririto ka siguro upang lituhin ako. Alamin ang pinagkaiba ng nagtatanong at naninigurado. Ikaw ba'y naparito upang ipakita sa akin ang totoo? Ako'y umaasa na darating ang bagong umaga. Dahil sa mga oras na ika'y aking nakita, ang dati kong nagtatanong ng mga mata ay sigurado nang makikita ang tunay na pag-asa. Ika'y isang liwayway na ubod ng ganda. Liwanag mo ay nagbibigay buhay sa natutulog kong diwa. Hindi ko na may tatanggi ang nararamdaman ko. Dahil sa pagpatak ng ulan, pagsikat ng araw, paglabas ng buwan sa gabi, ikaw ang imaheng sa akin ay natatangi. Sabihin mo nga sa akin gamit ang iyong masayang diwa. Ako nga'y iyong kausapin sa paningin ng aking mga mata. Na ang aking nakikita ay isang obrang maestrang gawa sa pag-asa. Oo, alam ko, ang buhay ay hindi sigurado. Ngunit ano pa ang kahulugan ng aking pagsusumamo? Kung ang aking hinahanap ay nasagot mo na ika'y una kong nakita. Maraming salamat, Binibining Dayan Mendez. Isang pagpapatunay na talagang napakagagaling at kahanga-hanga ng mga angking talento ng mga mag-aaral ng pamantasan ng Bicol. Sa pagtatapos ng gawaing ito, nais naming ipaabot ang taus-pusong pasasalamat sa buong pamunuan ng pamantasan ng Bicol sa inyong walang humpay na suporta sa mga gawaing inilulunsad ng Kolehiyo ng Arte at Letra at Sentro ng Wika at Kultura. Sa mahal na Pangulo ng ating pamantasan, Dr. Arnulfo M. Mascareñas, Pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pananalapi, Attorney Joseph L. Bartolata, Pangalawang Pangulo sa Gawaing Pang-akademiko, Dr. Amelia A. Dorosan, Pangalawang Pangulo sa Pagpaplano at Pag-unlad, Professor Jerry S. Bigornia, Pangalawang Pangulo sa Pananaliksik, Pag-unlad at Extension, Dr. Luis O. Amano, Direktor ng Communication and Public Relations Office, Dr. Renalyn E. Bautista, sa Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Leticia M. Lopez, Kawaksing Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Professor Liliosa C. Malasa, sa Puno ng Departamento ng Filipino, Dr. Grace L. Mayor, sa masigasig na Direktor ng Sentro ng Wika at Kultura at Coordinator ng Culture and Arts Program, walang iba kundi si Dr. Evelyn C. Uliquino, Direktor ng BUEMD, Professor Rowena Zoilo, Staff ng BUEMD, Engineer Melody May Montas, sa staff ng Culture and Arts Program, Ginoong Mark Francis Osiana, mga propesor, kawani, mga mag-aaral, at sa lahat ng mga nakilahok sa gawaing ito, muli ay isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Marubdob na pasasalamat sa ating lahat sa pakikiisa sa pagdiriwang ng pambansang buwan ng sining sa taong ito.
Sa pamamagitan ng gawaing ito ay alalahanin nawa natin na ang pagpapahalaga sa ating mayamang wika, kultura at sining ay maaari nating ipagdiwang sa pamamagitan ng pagtataguyod at pagpapayabong nito. Muli, ako si Professor Merilat Lopez Londoño na nagsasabing, mabuhay ang pamantasan ng Bicol, mabuhay ang kulturang Pilipino, mabuhay tayong lahat. This is the school we wish to sing, of a school to honor and revere, a temple built by man of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always be united, although we tread on distant lands. We all shall cherish what you've taught us, that you wholeheartedly gave forth. Bicol University, burning torch of wisdom, fount of courage, hope and love, seed of truth and light. Bicol University, burning torch of wisdom, fount of courage, hope and love, seed of truth